Go to the park. Dun. Punta tayo sa park. Tara. Pupunta ba tayo sa park? Sige. Tingnan mo yung nandun. Nakita mo ba? Nakita ka dyan? Mo banggain dyan. Dyan. Ano ginagawa mo? Mga tinatulak. Nakita mo ba? Nakita ko, ha? Oo nga, siya nga. Si Reggie. Uy, ano, God of Light. Daan lang tayo dyan. Daan lang tayo. Ilan din nila tayo makikita. Sige. Dyan. Gusto sa'yo si Jim. Jim. Ano gusto mo ka? Hindi yan. Nasa Reggie. Ay, Reggie. Gusto sana sabihin sa'yo. Nahiya pa kasi ako. Hindi ko lang sabihin ko. Pwede next na lang. Gusto mo cookies. Ibigay pa mga cookies. Hindi na lahat yan. Sige, bye. Wala tayong tubig siya. Nakakakuha yun. Saan ba tayo ngayon? Yung magawain dyan. Ito tayo sa park. Sabihin na. Lulod na yun. Wow, may mother rin dito. May mother. May bata na yun. May bata. Dyan may bata. Nakita mo yung bata dyan. Uy, kausapin mo ako dyan. Uy, dyan, kausapin mo ako. Uy, ito ginagawa mo dyan. Ito nagmamadali ka. Ano? Andiyan si Dudong. Sige. Saan natin yan? Wait time train. Sana tumawid ng to. Ito pa rin train niya. Si John. John. Nagawa mo dyan, John. Ito nga si Dudong. Nandito nga si Dudong. Bilisan natin dyan. Dyan, bilisan natin. Sige. Okay. Who is this? Wow. Si Dudong. Nagmumunok sa upuan. Dudong, tumingin ka sa akin. Ba't kalbo ka, Dudong? Dyan, dito, dyan. Ano ginagawa mo dyan? Dito tayo si Dudong. Tara, dyan. Dudong, nangyari sa'yo? Ay, sorry dyan. Hindi ko sinasadya dyan. Ano? Dudong, sige. Ito na po yung last episode. Thanks for watching. Subscribe. Keep a like. Bye.